Dahil mo sulod, no? Ay, pasulod din eh. Ino nyo. Si Mama Spray dyan! Ay, sakit nyo ha! Si Janani, nung galit sigarilyo niya pag Hala! 24 hours para man yung tindahan na yan. Ha? Suot mo yan kagabi ah. Nung natalo ka ng 1.5. Ha? Andito na si Sakuragi at sino to? Serena. Parang abo, mag-gilok ko. Bakit parang init tayo, David? Kala ko mag-ginawa. Ha? Hindi talaga. Video lang ako. Naliligo daw si Ma'am si G. Ulol. Hindi ko kayo lumangoy talaga. Maroon. Ha? Ay sa mo. Oy, ay sa ba? Kuya. Hi. Ay. Hi. Ang daming boys. Oh. Ay. Beware of Walwalo number 3. Asa? Beware of Walwalo. Asaan? Wala man? Charla. Diyan ba? Paikot tubig ha. Charla. Galit. Kasi tapos tulog. Tatalo na yan. Ambak na. Ha? Andun tubig! Ayan si Lebron. Ayan! Oh, si Lebron. Hala, tuwara. Naan na agad. Bugno na. Hala. Hindi mo kaya, paiinitin mo yan, ramdam ko. Go, Bating. Ayoko, uy. Alam mo saan papunta si Bating? Doon sa mga barko. Hello, Bemarks. Hello, Bemar. Go, Melmar. Ayun na. Wag lang sobrang layo. Doon na sa island. Huy, bakit ka mag-island buang? Ito yung pangarap ko. Ha? Atok ka niyo, Mike? Atok ka? Ay, lalim. Lahom. Hello, Matilan? Sana sila. Hello, Matilan? Kalat ba yan? Ito, may tinawag dahil. Kaya sa pamilya. Lah. Paano ka television? Madili ka pwede diri ma. Ha? Lang uy. May nag-i-stocks on the side. Itsay sa Mexico ba? Itsay sa 5 pe. Kuya mo. Siyang. Go. Ayan na. Ay, ko. Buhay. Makita din nato ang kinsay nagpuyo sa dagat ani bay-bay. Go. Okay, once already. Go. Hoy. Anak kasi si Wilmar mabuday kay siyang anak buhay. Di bata pa si Wilmar. Para ka naman. Bilis. Bukid niyo. Ano yung Marpin matagal mabuhay mo, Mar? Oo, gabi sa una kayo. Nga na ilang trabaho dito sa una sa Juan, oy, magkabalan. Meron ka rin magkabalan. Hello, tayo Hindi ako marunong. Takot ako. Nga mo mamantayon niya. Ha? Taman mo niya, gabi eh. Hala, tara. Bawal kumain. Hala. Aday. Mana? Okay, nana. Alin mo ba? Hindi ka diri ba pasirin? Ayan na. Hala, tara. Naay na ibo. Ay, video sa Brenda day. Kuplo ka ra kilid. Pila ra pagkuan. Cup noodles. Na, baka maano ka. Tingnan mo. Hindi kayo ligo kanya mo. May tangtang ka mo? May bato. Lalo mo. Ayun na si Scarlett Dark. Ala, ano. Yung mga nandito talaga cameraman lang. Kaya na yung subject.
kuya. Laro kayong kutsi ha. Mga gang. Mga transparent. Wah, naligyan ko. Dito na. Kapiligo. Hindi ka pa yung ligo. Gusto ka tubig na. Ano, nandiyan na bumitaw sa suba. Bitaw kay... Tambay, manig ko. Lambay yun eh. Pagkawala ni Kuang. Kaya man na kay Luya, di kay Bayo. Mau gani. Di ba sa kapag swimming yun? Humol naman, humol. Wala mga swimming. Ay, kaliko naman mo kaliko sa mabiya. Ano kay libre mga May mga islet, mga isla dito sa Pwede, DJ. tabi. Wala din. Ito, nice kayo na. Bandi mo tapos ninyo. Amo ba yan naman langoy sa unat eh. Nga nakalayo. Inubla bating. Julia mo yun. Hindi naman dyan eh, doon eh. Sa barko eh. Ako daw sa barko. Kamaya raw. Kaya namang barko, di ba ka ng island? Ito ang island day nga gipatay day. Oh, di ba? Ito daw Sambalis ba ingana gyapon. Wala ka dalag tawas ito. Kalimut ko gani. Wala na ko yung mukha. Mo na akong kwenta, kung lang may bargal. Bahay di batin. Apat. Pagpalit na dami sa binilipid din no? Tunahan. Mga taga-barko. Ha? Kabalo mo agad? Ako sa mapa na unsa mga tao. Ah! So tingnan. Namanmanan agad ni Bating ko saan sila tatambay. Ha? Namanmanan niya. Alam niya na kaagad. May napakang ka ano, Melmar? Yan, lutang ka dyan. May bato. Marami bang bato? Maba man kasi legs mo. Halika na dyan, ligo tayo. May pagkaindar ko na di ko. Nakagit yung punta na yan, langoy-langoy ulit. Ano talaga? Aran na rin karon mo kay may bulan. Saan punta mo? Ay wala ko silang kulipid karon, safety ko lang yata. Mortugangan lang ko may ana mo sa ilanga. Diba, one way ram na ko. Mortugangan lang ko may balik ka niya. Manatag sila sa tayo. Bayad sa Sige na, birahan na nating, birahating. Ma, kunin mo yung ano, eyeglass ko. Ma'am Gigi, nalunod. hello. Karasi siya agad oh. Oy, may rashes. Ay, Buti pa sa lalata yung rashi. Kaya. Ano diri maglakaw mo maghapon? Ito na po ang ibang mga Bex. Wala. Away na naman po si Britney at si Scarlett. Maligo ka? Natin muna. Ha? Oh, gusto ko ba ang dagat, yung water, ay yung temperature. Temperature. So ayun na mga ma'am siya tapos namin pagtatambay at paglalakbay sa ako apo na naligo kami sa ilog sa dagat. So ngayon maligo na ako sa pool kasi po mag-makeup ay agahan ko maligo. Ha? So kung bakit po siya kasama talaga dito is napaka ano po talaga. Sensible? Tawag doon. Bye! See ya mga moms! Hi!
Hi mga Marites. At unsay na sa t-shirt? Adlaw nan Rubiston do. 100 years? Wow, congrats. Congrats. Halika dito tayo. Si Jan. Ma'am, pamilyar sa mo ha. Dahil mo sulod no. May pasulod din. Ino nyo. Si Bonus may Jan. Sakit mo ha. Hala! Ay, doon kayo ka, di ba? Wala, uy. Kaya yun sila sa inyo. Oh, kasi pangalan niya? Thank you. Pangalan niya? Mamria! Mamria daw! Mamria! Lami? Oh, na. Ang dami pala.